programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programa mangiter nadalan at saray ay sa kialinawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbali at saray issue yung makakapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay liknaay babalay manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbali kapaborito RJ Jimenez liknaay babalay naringalan Lunes hanggang Biyernes DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Liknaay Babalay. Good morning, good morning, good morning. Masantos sa mabig morning na Lunes sa Dabalang Sinansakay. At sa 27 la bulan na Abril 2026. Malapod sayan oras yung gada alas 8:30 na kabusan programan Liknaay Balay. Pangiparuntal na sa informasyon balita. Nagagawad na kaliber-liber na luyag tayong Pangasinan, Bansan, Pilipinas. Sana jada bitaw. May paruntamot na saray patapatag dan matuan Liknaay Balay. Jada Speto Technical Engineer Nexon Dakal. All of Pantabayo Balet, amigo yo RJ Jimenez at your service always. Good news, nabuba na buwas so produkto na petrolyo, liwan namin, Engineer Nixon. Diesel, labat, so nabuba, kuya. Nakabusulyo rin manag-usara mo'y gasolina. Yada saya mayari ni baba na diesel na 10 pesos kada litro. Gasolina balot nayari ni steady o natagay na piso kada litro. Kinoy, it's unfair. Engineer Nixon, di ba? Pareha sa panlalap ng daratan, crude oil. Aking kasi ang explanation na Department of Energy. Kasi karanatan sumanmamando na tapyas saya presyo na produkto na petrolyo lapod wala tayo o silong na national emergency at atang tanagagig situation. National energy emergency at atang tanagagig. Presidente Bongbong Marcos ng salitag kayo mapaga. Taga napiktuan sa pangiter na saray basic needs na saray Pilipino. Patungkol saya panasikaso na saya kalusugan, infrastructure, pangiter na ayuda. Wanto may kumpare ke manginginom balat manaya kawalay pundo damot ni ratan akinay tungtungon dalag kongreso iso pangikuntang na barangay eleksyon tuya kapyan kuno makatipid na budget tanya argumento dakol so nagtaskilay taka-budget lata na kinay anto kasi peteg-peteg tan matuan rason na tateng tanagagi. Ya pantungtungan danitan pero antayo no ang gapoy suwag, ang gapoy apoy. Siyempre dalandad dugan proseso akinot lumang dalamutan sumanasing gerlan barangay eleksyon. Say kumilik met balet mantatarya. Gadangga punitay pinal ya desisyon na sa kongreso.
Wala ni balo-balot ya inyarom na sa Comelec kamay likod sa may pangisumiti na COC. Certificate of Candidacy, laukan nyo, tutupan nyo na sa birth certificate nitan. Romnera na headline news sa dasayan na programa. Hands-on si Mayor Belen na dasaray nayarin na gawon niya pangkamongan. Nakabibilay na saray dagupinyo 24 hours para dasatay serbisyo, prevention. Danto kaman yung lesan na problema. Patututukan tumat sa saya karakal na pisunet. Yan ayarin na walay kong santo nito red saray kabataan. Kani naringalyutan. Narumnira na impormasyon balita. Nasunog na nga. Namatay na nga. Niskam dani may nalilikom dan na kantidad da e-wallet da sa may biktima na puol dita na da sa syudad na Ordaneta kailatan. Makapabagay mo Engineer Nixon to biktima na nga, binibiktima pa ninyo. Dami talagang halang ang kaluluwa. Dami talagang hindi na takot sa Diyos. Ang importante, kumita. Ultimo pagkakaibigan, sinasakripisyo para lang kumita. Nawawala na yung respeto tatang taragagik. Ano bang mga ito? Kaya naman kayo sa sarili ninyo. Biktima na nga, binibiktima pa. Ay, socialist. Kayang mentalidad siguro ang nasa isip, kwarta. Yung mga halangang kaluluwa, lalo lang mga magnanakaw sa kaban ng bayan. Walang prinsipyo, walang paninindigan. Pero pag nandyan na si letter K, yan. Saka ninyo maiisip na mali pala yung ginagawa nyo. Tulaya. Biktima na, biniktima pa. Narumira na impormasyon na balita. Ngatwa mo may babaganan kina, Engineer Nixon, si dating na spokesman na Harry Roque, di naman naristo kwanto ang kapine paruntal daya Saldico ay kakulong or hinold oranto ditanad sa kasabatan dada si kato atang tanagagik ya bansa Czech Republic o nga po man kasaya nilabag tulabat may kulang na papeles. Sabi na ng Malacanang, di naman namin sinasabing naristo O yun na. Tanlaray kinatawan na Pilipinas. Pero nga po mo, sunay panundan na Saldico, tatang tanagagik. Dada pampapatuloy na sayay investigasyon da flood control scandal. Agniya na pupultot talaranan nyo. Aroniran Headline News, sagaw na Miyerkules ituloy na House Justice Committee susatay bandadangal sa may impeachment complaint laban at kinan Vice President Sara Duterte. Kagatarya unirong bilang
witness or may palapag na sara may nansumpalan na investigasyon da. Sa may impambantanan na Vice President sa First Family tan si dati now Speaker Martin Romualdez. Nantin ang sumpalan na investigasyon na sa NBI ipresenta datan. Yung sipot kasi si Vice President Sara Duterte. Yun po yung mga kapaabangan po natin sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Justice Committee kung sufficient in substance yung mga reklamo na pwedeng iangat dyan sa plenary ng lower house. Pag napagdesisyonan na mayroon ngang grounds for impeachment, kung may probable cause, iakit na yan sa Senado. Yun. Sino kaya ang malakas na kandidato sa 2028 National Presidential Election, Jenner Nixon? Sa mga survey, nangunguna pa rin si Vice President Sara Duterte. Ang sumusunod sa kanya itong si dating Vice President at ngayon ay Naga City Mayor Leni Robredo. Pero wala na. Binura na niya yung mga spekulasyon na siya ay tatakbong presidente. Tama na, dito na ako sa Naga City, sabi niya. Sa isang interview, radio interview sa kanilang lalawigan, yan. At gusto pa niyang pagsilbihan ang kanyang mga kababayan, yan. Meron pa namang mga option kung sino ang pwede na itapat, sabi naman niya. So, umaasa pa rin yung nasa Partido Liberal na magkakaroon sila ng matatag na kandidato. Yan. Pero kung maalala mo, Engineer Nixon, hanggat wala pa yung filing ng COC, hindi pa tumpak yan kasi, di ba? Sasabihin ulit na dahil sa clamor, dahil sa iling ng higit na nakararami, who am I? Tumad na niyoy. Refuse iraratan kanyan na for now, babagato, di man ni Ed Naga City, umpa ni strategy ay agawalatan, Jenner Nixon, ha? Baka nakalimutan nyo na. O diba noon si former President Rodrigo Roa Duterte, sabi niya, ay mayor lang ako. Hindi ako tatakbong presidente hanggang sa parang nanguna na sa survey. O siya ang nabinipisyuhan doon sa mga atake kay Vice President at nangunguna sa survey. Kung malala ninyo si dating Vice President Jujumar Binay, siya yung sentro ng demolition attack at that time. Ito namang si Mayor Duterte at that time, sabi niya hindi tatakbo. Mayroon pa nun yung yung substitution hanggang sa sinubstitutan niya si sino yun? Si Martin ba yun? Nang apledo nun. Naging ng liga, naging kabinete rin, undersecretary. Hanggang sa tumakbo, nanalo. Kaya ito pang kasiguraduan. Pero kung si Vice President Leni Robredo ang tatanungin,
ako tatakbo na presidente. O, palumang tugtugin na yan, madam, ha? Barangay election, tuloy na yan o hindi pa? Mapupuspon ba? Kung pinag-uusapan, tsak yan. Kung hindi pag-uusapan sa Kongreso, tuloy na. Pero pag-uusapan yan, numero ang kailangan, sa palagay ko, nakakalamang ang postponement. Extension ng term ng mga nakaupong barangay official ngayon. Yan. Babalikan natin ang mga iba pang headline natin pagkalipas ng ilang malagang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung... Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday karasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Carahan. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Karaman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa. Patak-patak na para tuloy ang saya. RH Super na ang shot ng tropa. Drink responsibly. Gawing masaya palalo ang inuman. I-like at follow nyo na ang Red Horse Super sa Facebook. Drink responsibly. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Jat Dagupan
walay saksakay ya radio station ya iyayag na saray dagupenyo. Judd Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Luboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Pangipatuloy na programan Liknay Balay. Siyempre, kalop kantabay ni amigo yo RJ Jimenez at your service always. Yan aspeto technical engineer Nixon Dakal. Morning, da saray dumarangal titan da balay na linggayon ditan da public market. Wala ni Raya Barangay Agakawat na sa may ayuda lapud bagyon uwan ng lapu da saya opisina na Presidente Bongbong Marcos at ay mapaga taiter daniter tan para may barangay ayag ni Naindan. Morning mat da saray dumarangal titan da balay na binmalay tatalaran ng dalamay PEM paninilbiang agresibot matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili natnita na las 8:30 yang kadalas 9. Araya tagatan da balay na Kalasyaw Pangasinan itana dambutel na siyan tanad dinalawan good morning. Kanada saya Lungos Eco Family, good morning. Kanadita nada saya San Miguel. Morning mat si Councilor Elias Villanueva. Wow, kwamumata talagan man luksuray tagad balay na Kalasyaw. Ada sa may agawan na Game 3 dita nada saya Rosales. Ada saya pampapatuloy na Governor's Cup Intertown Basketball Tournament daluyag na Pangasinan. Talagan na agmo ilaluan so impanalo na saya kupunan na Kalasyaw pero talaga ay walay teamwork, walay pangkakasakay, tan determinado tatang tanagagik. Dayong seconds sa lamang na limara so saya kulang lang 2 minutes. So asinggan di tanod Rosales actually singa home court datan. Nala na Kalasyaw so bulay Kalasyaw in 3 points nan untalan pasok na pasok. Isan bula na singgan tatong tanagagik. Di saya lamang 2 points. Buladan no na shoot daman kumon sigurado la so panalo na asinggan. Pero non-foul ngiter na foul so Kalasyaw kanyan na may player Finalda player na asinggan. Unang kulama apelido to free throw. Free throw ang kapusyot ni Say. Nanatili po na 2 puntos yung kalamangan ng Asinggan sa Kalasyaw. Bola ng Asinggan. So pagka isagasa daman mantay tatang tanagagik. Pero here comes untalan again tatang tanagagik.
In 3 points to, pasok. Anto ay, dilim mamang iray sakay. Wala ni nakikaran pigaran segundo, pero agla na isyot na asinggan. Yan po yung nangyari. Dyan po sa bayan ng Rosales. Siyempre, kay Baday Mayor na, di agililikat. Nasaray Team Kalasyaw at atang Tanagagi. So, saya iskorda 2-1. Pero, talaranan natin, no, napulag lara may kompite, no, wala rin balon, siya napatak. At saya panggalawan da home court na Kalasyaw nanin. Talaga, hindi maulugang karayom na naman yung mga manunod dyan sa Kalasyaw Gymnasium, no. Pero ito naman yung alam nyo na pagka ganyang laro yung regla na tinatawag salatsyado daw dahil unang nanalo dyan yung Kalasyaw, Asinggan tapos Kalasyaw. Sa Rosales 2 beses na nanalo ang Kalasyaw doon. Dito naman sa Kalasyaw, home court ng Kalasyaw, ang nanalo dyan Asinggan. Yan. Pero pagkasalatyado, sino magkakampyonoy? Antayo rin mong nagkwenta, di Kalasyaw. Pagkasalatyado. So malalaman natin mamaya kung kukunin na ba ng Kalasyaw ang unang kampyonato dito sa Intertown Basketball Tournament ng lalawigan ng Pangasinan. Unang kampyonato sa panahon ng kasalukuyang administrasyon dahil nung mga nakarang administrasyon ay meron na ho itong Intertown Basketball Tournament at 3 conference yung natapos sa panahon noon ni Governor Pogi Espino. Ngayon sa panahon ni Governor Munmun, ito yung first na Intertown Basketball Tournament dito sa lalawigan ng Pangasinan. Yan. Good morning sa mga nakikinig naman dyan sa Malingas Public Market. Yan. Lakas yung kanilang radyo dyan. Thank you At palagi kayong nakatutok dito sa ating palatuntunang Liknaay Balay. At pagkadagupan naman ng pinag-uusapan, sabi naman ni Mayor Belen Fernandez, tututukan niya yung pangangailangan ng bawat sektor dito sa lungsod ng Dagupan. Ito pakinggan natin si Mayor Belen Fernandez patungkol po dyan. Hinto, natutulong kung meron hong problema at sabihin niyo lang sa amin 24 hours po ang ating Women's Center. Magtulungan po tayo, prevention po ang kailangan natin. Bago pa may mangyari na hindi maganda, i-prevent na po natin. Pag meron kayong alam na kailangan yung tulong namin to prevent any incident that might happen, sabihin nyo lang po, kahit na hating gabi, kahit na anong oras po, andyan kami. Hindi ho kami matutulog para po sa inyo. So, help us. Ngayon, we have about 20,000. Hopefully, sana kami ay pupunta pa ng barangay, tuloy-tuloy, pati sa school, tuloy-tuloy po tayo na mag-create ng awareness. Sana maging safe net advocate din kayo. Mental health advocate. Yan ang ibig kong sabihin. Yan po si Mayor Belen Fernandez. Kanyang mga ginagawang aksyon, pagtutok sa mga dapat bigyan ng solusyon dito sa lungsod ng Dagupan. Pinupuntan pa nga niya yung mga lugar na kailangang tutukan, lalo na yung dyan sa Bunuan Binlok, yung may mga nagpapatayo ng bahay dyan o kaya gusali. Hindi pwede na magpatayo dyan dahil walang permit, pinadidemolish. Isa na rin na nakita ko sa kanyang Facebook page yung pag-utos sa mga babarangay, natutukan din itong mga piso net kung ito'y nakakatulong sa mga kabataan o nakakasama. At kung kailangang i-regulate o alisin, pahintuin, yun po yung kanilang aaksyonan. So, yan.
So makikita natin na may political will talaga. Arumira na impormasyon na balita. Ada panamaglay na sayan na programa tayo Liknay Balay. Hindi pa tapos, agni sumpal doon sa nagtatanong sa atin. Diyan nga sa barangay namin wala pa Barangay Manibok, yung ayuda ng municipal government galing kay Presidente Marcos. Yung nga nasalanta pa ng bagyong Yuan, yan sa bayan ng Lingayen. Hintayin nyo lang. At darating din po dyan yung mga ayuda na yan. Samantala, yung payag naman ni Presidente Bongbong Marcos na kahit may krisis, ituloy yung mga pagbibigay ng kukulang serbisyo, mga needs ng ating mga kababayan, paggawa ng mga infrastructure projects, yung about health at lahat-lahat na. Dahil ayon sa aking pagkaintindi, hindi pwedeng maabala ang mga yan. So, may mga sapat na pundo naman ang mga yan. Kaya tuloy yung kumpare kong manginginom, may tanong, ba't daw itong nalalapit na barangay election, pinag-uusapan na naman na baka ito ay i-postpone o kaya extension. Anumang gagawin nila dyan na pwedeng hindi matuloy yung eleksyon. Yan. Ayon naman sa ating kaibigan, si Comelec Commissioner George. Hello, George. Garcia, may sapat naman na pondo. Nakalaan na po yan at hindi pwedeng gamitin yan sa anumang pandagdag patungkol sa mga ayuda na yan dahil nakalaan po yan for barangay election yan. Sabi naman nandyan na yan ba't hindi pa ituloy? Ano ba talaga kuya ang tunay na dahilan sa likod ng mga kaisipang ito? Dahil kung ako ang tatanungin, Engineer Nixon, sa malamang mapupuspon ito. Bakit kamo? Ba't pa pag-uusapan? Ito pag-uusapan ngayon, nakatagdang pag-uusapan na yan sa Kongreso. Ang usapin na yan na pwedeng ipagpaliban yung barangay election yan. Kung tuloy na yan, hindi na yan pag-uusapan. Pero kahit pag-uusapan yan siyempre may mga question pa rin dyan sa legalidad. At siyempre nandyan ang Korte Suprema. O sige, antabayanan po natin kung ano ang kahinatnan yan. Pero mga nag-aaspira na tatakbo, magtanim na kayo. Di kong sabihin, magpakilala na kayo dahil kung mapupuspon man yan, sigurado ilang buwan lang yan. Dahil by 2027, ayan na naman. Ayan na yung preparasyon para sa 2028 presidential election. Hindi ito midterm. Presidential election to. Kaya talagang magkakaroon ng mga alyansa dyan. At syempre, kailangan mayroon kang kasama hanggang sa ibaba pag ikaw ay aspirante na presidente. Yan. So by 2027, yan na yung pag-uusapan, yung nalalapit na presidential election. Tulad ng nasabi ko kanina, nagsalita na itong si Vice President, dating Vice President Leni Robredo, na hindi siya tatakbo. Yan. Pero tulad nga ng nasabi ko rin kanina na baka mangyari rin at maulit yung strategy ni
former President Rodrigo Roa Duterte, na sabi niya, mayor lang, pang mayor lang ako. Biglang naging presidente, Engineer Nixon. So, kung sakali, sino? Kung sakali, sino? Pag hindi tutuloy si Vice President Sara Duterte, yan, sinong matunog? Sinong pwede? Yan. So, ngayon, may mga nagpapakilala na, pero yung mga talagang good governance, yung kanilang isinusulong, bata pa, no? Na-mention din ni Vice President ba? Si Mayor Lini ba? Naka-mention sa pangalan ni Vico Soto. Pero bata pa, sabi ko, baka hindi pa pwede. Kasi may edad yan pagka tatakbo kang presidente, di ba? At senador. Dito naman sa lokalidad, bangan po natin. Dahil may mga paiwatig na parang, ay nako, aywan natin Pero may mga nagpapaiwating na ng mga alyansa din dito sa ating lalawigan. Yan. So, abangan din natin. Dahil nga pagka politika ang pinag-uusapan, magkatunggali ngayon, magkasama bukas. Parang ganon. Kaya kayong mga supporter, yung masyadong diehard. Kasi yung mga leader umabosing kuminsan, di ba? Nag-uusap-usap din yan. Good morning sa mga nakikinig dyan sa may Manawag, Pangasinan, dyan sa Baritaw. Manawag, Pangasinan. Dyan pala yung yung farm ng mga Rosario Brothers. Yan. Good morning kay board member Jerry Rosario ng 4th District ng ating lalawigang Pangasinan. At pagka 4th District ang pinag-uusapan, alagang Rosario ang mga yan. Good morning board member ng 4th District ng Pangasinan. Yan. Kay Ate Tess, good morning. At kay Jerry Pong Jimenez. Jerry Pong, good morning, Jerry Pong. Nakikinig yan sa kanyang cellphone, si Jerry Pong Jimenez ng barangay Balukok. Balukok ba yun o Kibaol? Magkatabi yan, Kibaol, Balukok. Lingayen, Pangasinan. Good morning, Jerry Pong. At kay Dos, good morning Dos. 1, 2, 3, Dos. At ganun na rin sa ating mga kaibigan dyan sa may Bugalyon, Pangasinan. Yan. Kay King, good morning. Kumusta na yung Bugalyon ngayon? Parang wala tayong balita. Kay Albert Saringan, good morning. Kainsan Philly Tigno dyan sa may Caloocan Norte, Binmalay, Pangasinan. Good morning. At sa lahat ng ating mga tagapakinig dito sa Kalasyaw at Dagupan, dyan sa Santa Barbara, paring Alex. Morning, paring Alex. Belated happy birthday pala kay Mayor Carlito Sapla ng mga nakarang linggo. Alex, bibili na pala ni Mayor pero wala sa itsura. Parang 50 years old pa, parang Alex, si Mayor, At dyan sa Nilombot, Santa Barbara, Pangasinan, good morning sa inyo dyan. Wala na tayong sapat na oras sa ating palatuntunang Liknaay Balay. Kalara na nung sublaya programa na PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili.
Yada aspeto technical, akalubakan tabay tayo Engineer Nexon Dakal. Sa balot sumakteryo na amigo, RJ Bira Jimenez at your service always. Good morning, Clarence Villa. Masantosan maabig oras sa dabalang sinansakay. Ang puta-putang